Hello, hello mga koys. Ngayong umaga, luluto naman tayo ng ating pananghalian. Ang nino natin for today ay tahong. Ito pala yung ating mga gagamitin: margarine, daon sili, malunggay, sibuyas, bawang, luya. So, tara, samahan nyo akong magluto. Yan. Ilagay na muna natin ang ating margarine. Margarine. Bawang. Ating sibuyas. Ating luya. Then, ating tahong. Okay. Lang tahong talaga. Natin ang pagbatong tubig. Lalagay natin ang ating sili. Tatakpan muna natin. A few moments later. Ayun! Kumulo na. Nagbukahan na yung mga tahong. Sarap talaga yan kasi bumuka na. May trivia nga pala ako sa inyo mga. Ayon sa survey, sa 100 kalalakihan na sinurvey, tinanong kung ano yung mga gusto nilang kainin sa araw-araw. Sagot nila,
Very boring minutes later. Yung lalagay na tayo ng asin. Yung asin lang.